Hi, I'm Paolo Camacho, and this is the story of my proposal. Oh, yeah. 105 is the number that comes to my head when I think of all the years I wanna be with you. Wake up every morning with you. Basically, yung setup ng proposal ko is a flash mob proposal. Salamat nga pala kay Christian. Isa sa mga kakilala ko noon pa. Siya yung nag-set up ng crew para sa flash mob. So yung plano ng proposal, nag-start siya bago pa umuwi si Pauline galing Abu Dhabi. So ang talagang kasabot ko is yung mami niya, si Tita Marlene. Nagsabi ako sa kanya na magpo-propose na ako, and then yun nga, pumayag naman siya, and of course nag-start na kami magplano para doon. And another part of the plan, yung ate niya, kasi kailangan kong makuha yung ring size ni Pauline para sa Sing Sing. In constant communication kami ng mami niya sa kanang ate niya para dun nga sa ring, saka yung para sa setup mismo ng proposal. So may friend siya doon na nag-work dati, and she has access doon sa mismong restaurant. Nung nandito na sila, nagkaroon kami ng parang ocular inspection para makita yung venue, pero hindi alam ni Pauline yun. Ang alam niya, mamamasyal lang talaga kami sa Ocean Park. Kung paano namin na-set yung date, nung una, parang nagkukwentuhan kami, ang alam ni Pauline, magkakaroon ng birthday party yung mami niya. So, nung una, pinag-uusapan namin kunyari kung anong date, and then bigla nag-suggest yung mami niya na March 22, which is our monthsary. Kunyari, nag-agree din yung ate ni Pauline, si Ate Marjo. Nung una, kumukontra si Pauline kasi sabi niya, syempre, ano namin yun eh, monthsary namin yun. Tapos ako, kunyari, pumayag ako. Sabi ko, sige, March 22 na lang para tipid, isang celebration na lang, isang handaan na lang yung birthday ng mami niya sa monthsary namin. So nung una, parang medyo nagagalit-galit po siya sa akin kasi sabi niya, wala daw pala akong plano para sa monthsary namin. Pero syempre, hindi niya alam, yun yung proposal. March 22, dumating yung araw ng March 22 para mag-propose ako. Pero ang alam ni Pauline, magdi-dinner kami. And another part of the plan, kunyari, in-invite ng mami niya, ni Tita Marlene, si mama ko, para umattend din doon sa birthday celebration niya. Ang setup namin, kunyari, merong kumakain din doon sa restaurant kung saan kami kakain na magpo-propose din sa girlfriend niya. So merong isang couple, may babae na naghihintay, tapos darating yung boyfriend niya, hindi niya alam para mag-propose. Tapos, ire-reject niya yung boyfriend niya. After that, mag-i-start na yung sasayaw na yung isa-isa yung flash mob. And then, syempre, andun din yung buong crew. Tapos yun, hanggang sa sumayaw na rin yung lalaking kunyari nag-propose, and nagulat si Pauline, nagulat yung lahat kunyari, kung bakit pati yung babaeng pinag-proposan, sumayaw din. So parang ganun ang naging takbo ng storya. Ayun, tapos buti everything went on smoothly. Hindi siya nakahalata na yung setup na yun is setup lang talaga, na in the end, siya talaga yung sa kanya, ako talaga yung magpo-propose sa kanya. So, hindi pa rin siya siguro nagda-doubt. I mean, sabi niya kasi, parang up and down daw sa utak niya na setup ba ito para sa akin o hindi. Tapos biglang mawawala yung idea na setup kasi nga, nasusunsalan siya ng mga nasa likod niya, sila Tita Mai, sila Jam, saka yung iba niya pang mga pinsan. Dumating na doon sa point na hinatak ako nung isang dancer, si Christian, yung leader ng crew. Hinatak ako papunta doon sa mga dancers din, pero siguro akala niya sasayaw ako, pero hindi kasi ako dancer talaga. So akala niya noon parang nakuha lang ako, parang wala lang, napagtripan lang na ako yung hilahin. And then siguro naisip niya na talagang para sa kanya na yun. Nung lumapit ako, tapos nagsuot ako ng coat, tapos hinatak ko na siya, dun lang siguro medyo nag-sink in sa isip niya na para sa kanya talaga yung setup na yun. Don't say no, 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 no.
dire-diretso na, nag-propose na ako. Na-surprise ka ba? Ayoko umiyak! Abi man, sari. Teka. Baba mo muna yung flowers. Dito tayo. Kasi yung mga videographer. Kinakabahan ako. Sabi mo kasi, siguraduhin ko sarili kung ready na ako. Mahirap pala nito. Dati ako yung may hawak ng camera, ngayon ako yung sinushoot. yun nga, ready na ako. And this time, I would like to ask you. Do you want to grow old with me? Will you marry me? Stefan! She said yes! Okay. I love you.